driver, kay pasahero. Garas pa mo. Ikan sila nagpalengke. So hi mga besh, ngayon is papunta kami sa cemetery. Magsindi lang kami ng kandila doon. So papakita ko sa inyo kung saan yung cemetery namin. Yan besh, yun yung church namin. St. Joseph Church. So mga besh, matagal-tagal na rin ako hindi nakapunta sa cemetery kasi pag undas hindi kami umuwi dito sa amin. So pag magbabakasyon kami is pupunta kami sa cemetery. So yung kasama ko is si Ken at yung kapatid ko si Tito Ate. So ano, sakay kami dito sa kanyang badya. Yung parang tricycle na Indonesian style. Indonesian style daw. Indian style. Indian style na basta ipapakita ko sa inyo kung ano yung badya. So ayan mga besh, ito pala yung aking school nung ako ay nagha-high school. So ang tawag dito is San Jose Academy. So ayan, dito kami nagha-high school. It's a Catholic school. So, ayan. So ito pala besh, yung Dumingag Central School. Dito ako nag-grade school. So bandang dyan yung aming grade 5 siguro nga room. So ayan. So ito yung tindahan nila ni Ate Nessa. Ate Nessa. Hello daw. Shout out, shout out. Shout out, kisa may shout out. Shout out kay Kuan. Si mga beshi. Yung Si beshi karon kay. Oo, shout out to Tomboy. Og Ben. Titagong. Og Tagong. Og sa matanang beshi ni Kuan. Si Besh LB. Si Besh LB karon on vacation. Ano? So, Alex, susuroy. Kuya Kubi. Isa may kawan ni Suroy. Daray. Ara. Oh. So mga bash na aming kuan kanang kauban karon ako ang mga cousins or pagumangko na ni sila no? Mga pamangkin si Abigail. Hi Abigail. Hi B. Hi. And then si Ate Sofia, the pretty Ate Sofia. Kisa mo yung shoutout Ate Sophie. Imong classmate at loves. Limang crush. Maganda talaga doon, Bish, oh. Tingnan niyo, oh. Maganda doon, no? So, ito yung tumoy na tinatawag nilang tumoy kasi nasa dulo siya ng lungsod. So, papauwi na kami. Kasi kaya ito yung crush na dito si GR. Ay! GR! Tingnan niyo mga beshies. Ang lapad ng lupain ni Nessa. Grabe. Masyadong malawak. Masyadong malawak daw yung lupain ni Nessa. Kung hanggang saan aabot yung tingin mo. Doon yung ganun kalawak yung lupain ni Nessa. Grabe. So ito naman yung lupain ni Bingbing. Ang lawak-lawak. Ang swerte-swerte talaga sa mga asawa ni Bingbing. Mas malawak. Di ba, Bing? No? Oh? Oh, yan. Oh, pati dito, kay Bingbing yan. Ganun kalawak yung lupain ni Bingbing. Gisa ka ito crush ni Mate. Ay! Gisa ka ito, Bing? Gisa ito
Ni Ate Loves. Ang bagal niya sila ito. Pero si Beng, thank you sa tayo mga friends. So ito pala yung aming market. Ay, bulat din yung kurinti, no? Ha? Boleh ko rin. Wow, round out daw ngayon. Lagi? Sabado pa rin ang bindita, uy. Malam Black Saturday. Uy, na din, pinit burger din. Google naman yun. Ito yung public market namin. Dito sa bandang to is yung mga fruits. Ayan, ano po ito. Lobing na mo. Iyan eh. Nagagani. Iyan. So ito yung si Ate Sophia. Ano yung tugtugin mo, Ate? I'm yours. I am yours. Go, Ate. Wow. Nakita niyo yan mga besh? Nagpiniting siya daw yan sa Semana Santa. Tingin ita. Alas 12 sa auto. Kinsa ka nating? Naglubos ni. Ha? Naglubos. Nabay ka lang. Naghangad sa langit oh. Naghangad mo na siya sa langit. Salamat Tagong sa bag. Dotas yung bag, oh. Ang mga Arabic. Ah. Thank you, Tita Gong. Unsa ka hisulod, ana? Yan na po. Ako ano pod. Sunod. Wow! Ragpatot ginaay. Ang kuwan. Anay kay Papa. Ya. Kuha. Yay! Kana, ako ah? Hindi, pares. Ah! O kang Papa. Saan mo na? Bot. Ah! With name gina ha? Kuha na po. Ako ah? Kuha. Wala! Kapay! Isa na ako ah? Isa, wala na? Masinas mga pulsa-pulsa! Ay, mura man eh. Moro din na! Mura. Salamat, Tita Gong! Salamat. Tita Patatino, salamat! I-open na niya. Kisa nangalan? Kuha. Siya ko yan. Hala! Kisa mo na? Wala pang dates. Hala! Makauyab na yun niya! Wow! Ibukan! Ibukan! Duha man ka buhok pulo. T-shirt. Ah! Magsunod. Pulo. Pang-date. Ay, kauyab yun Amboy pa. Sunod, sunod. Kanay kang Mama. Ang sama, ako na! Duha di ako ah! Oh. Kuha lang mo. Oh, ingkay Sara. Ay, narako ah. Ay, ay, ay! Asa man na? Bantay. Ah, wow, yung panudlay nga. Kung taga sulay, kadi ko naman manudlay. Kita ta na mata na tudlay. Garo kayo, uy. Ano na, pante? Pante.
O gako ang eyelash curler. O kalo pa dyan, Prince. Ay! Kani kay Sir. Papa. Kang Papa. Isa ka na. Ah! Shirt sa t-shirt. Yan. Si Sir. Hoy, magbaylo, guro mo na yung papa ni mo. Kay gabra gamay to. Kana, okay mo ha. Kay dako ra po kay na kang papa. Wala sa ikura sa tungo sa iba. Oh. Pwede na, madara mo naging shirt. Ah! Kani kay kang mama. Gusto mo na, papumot? Yan! Kagara. Sanad kang papang ber. Ha! Patot gede ay, hala! Sir. Nga naman, ganasi po, anak. Namin siya iya katong kuan. So through my story, Sunod. Yay! Pang-date na di kuan. Pang-date pare sa pulo. Pulo ka sabot yan ng mga tao. right? Hala! Hala, pang kuhan gede ay. Pa-eskwela. Oh. It was one of those stories that Wow! Pare sa yelo nga paint na kami sindo. you see in TV, very happy Ah, makawiyap na gini. sports events, Ah, nag-go siya. Puno na yung butangan ng sapatos. and it's okay. Gara sa siya. It gives me Ah! hours here. Kahami. So that helping him Wow! Ay! Pulo. oh, di ko Zesote? Salamat ako. Dito patutino. he talked about Nay, nag-request Besh o pa-vlog. Ganun siya. Kisa i-shout out ni mo. Wanted mga ulay. Ah, wanted ka na mga ulay, Besh! Perting katawa. Kisa ikaw, Beng. Kisa, Beng. Wala. Nangaon dahil sa karog ice cream o watermelon. Pili lang mo. Nalay flavor. Kang mama, Miss Ubi. Si tata sa yung flavor. Miss Mango. Si Miss Mango. Si Tibo, all, kuwani, all flavor. Around. O, si tatay, ang sa imo hatay? Ubi sad. Hi mga beshi! Ako muna yung mag-take over ng vlog ni Ita. Pupunta kami ngayon sa Malapi, sa Buanga del Sur. Ito. Hi, Ken. Traffic pa yan. Eh, paggawa si Mulo, ano wala nilapos Mag-isip ko nga, daw ay Ken? Sakay siya ba siya first time? Na, ipagawas niya iyang ulo. Isa pa kaano siya, magkapit. Si Babang Bear, pating ulit. Mura ka. Mura ka nung maibili. Beshi. Besh na. O si Ma'am She Carls. Woohoo! Road trip! Hello, hello, hello! Nandito na naman ako. Ito na ang family gathering. Ni Tatay Iling, Nanay Bake, our beloved. Very long-lasting love. Ken. Kinsay buib ni mo, Ken. Joke lang. And, ang favorite, personal favorite, lutong bahay. Lutong bahay ni Uncle Tibo. This is my auntie, Auntie Marilo. The best cook in the world. Ate Gia, the magandang barbecue rira. The Junana mommy. Neza, makeup look. Update sila pa din. Hanapin ang aking papa. Andun siya. Hala. Ate, na-zoom tayo mo face. And this is Uncle Mulot. Uncle Mulot, say hi. Ano ba yan? Hala, nakita ko yung boobs ni Uncle. Hi, Uncle Bear! The beautiful, the handsome husband of the spy mom. Hi, spy mom.
Ah! Against the light. Ay, nako. And here, ganito talaga ang buhay ng mga magaganda. Selfie habang kumakain. So, saman ako ingon. Ang kani kay Easter Sunday karon. Kanya, wala lang. Nag-YouTube sila nanay bake. Kinapot sila ang tail bake. Wapar ako. Okay. Bye! Crispy chicken. Ayan na. Ayan na. Kain, kain, kain. Auntie Pai, say hi! Hi! Auntie Pai? Hi! Hi! Shout out Ate Jade. Shout out, Ate Jade! Hi, John! Ate Jade, hi! Oh, kita ka. Sa maniba? Lechon! With sausawan. Agoy, hala, nahipod. Ay,